Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa. Aramon niya ito ko na pong albaw na inin Martes. Petsa 27 sa bulan kan Mayo 2025. Happy Fiesta sa Barangay Lidong sa Santo Domingo, Albay in honor of Santa Florentina. And good morning sa mga ka-41s natin dyan sa Kabalikat Civic Comfort Reshiro sa Rumbangi Base Chapter. Ang mga members natin dyan, 41s. Bahala na ka mo, tabi. Siyaro na sana. Kaday makabot din na sa oras. Good morning po, ako ang sinong lingkod, Mardela Deng, ibang sadit sana. Pero diyan, technical sign, kasabay po niya ito dyan si Kuya Jun Apolis, yaman si Jerome Nico Martinez, sa DCGB Social Media Department, sa apong IT. Sa newsroom, katuwang ta, siyempre, sina Jenny Matthew Balyaran, ako po dyan si Ciara Meliron, at saka si Nicole Ann Gloriani. Mantang yaon man sa luwas ang Mega Post Patrol, sa padagos na pangalap ng mga istorya. Tanganing mo dalang ibig sa manuanis mabukawan mga turog sa pansitan. Yaon po dyan mga tugang sa 3rd District, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Mantang sa Tabaco area, sa 1st District, from Santo Domingo to Tiwi, ang biyahe, yaon po dyan si Paring Jomar Bien. Partner Alarmario sa City Hall, as in sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi. Nasa Legazpi Port District, mga tugang si Angel Mustaza. Kasarabi ng mga istoryang nakakalap na po dyan sa Regional Center Site. Caraga area, Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro pirme. Subang gimay siya, kasuap mo isabi. Ama na nga subo ko salad. And siyempre, Cara Nicole Ala, dyan po mga tugang sa Capitolio Provincial. Kami po kapos, pinapakapan sa Rumbangang Morning, mga kapatid, mga kababayan. Sana po, okay ka mo. Okay man po kami digdi. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa kuyang amiga, dyan po sa Santo Domingo. Si Migay, si Maria Fe, na Balkin. Ano yung apelido ngayon? Mape. Basta si Mape. Happy birthday, tabi, Migay. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Kasi sa iba po kung nag-birthday sa kunyan, happy birthday man. Tamang may anniversary, happy anniversary. Siyempre, sa mga bisita, mga kapatid, ahoy! Don't forget, mga tugang, enjoy the sights, savor the tastes, but protect our environment. Yan po tayo mga kababayan na ang agyat. Sa mga kababayan natin. O mainit po ang panahon, mga kapakusinyors. Good morning po, tabi.
Good morning sa Indo. Sana okay ka mo. Di magparamundo ha. Sirmisa ng maugma. Sirmisa ng positive ang outlook. Pagkatapos mag-exercise kita, maski dit sa ng oras, dit sa ng minuto, basta magumalaw-galaw at nang hindi kalawangin ng kasukasuan. Pagkatapos, kumain po ng masustansya. Pag masustansya, ang sabi ni Papa Mar, dahil mapukay po na mahal, kundi pwede natin yan makuha dyan po sana sa mga lugar ta. Kaya magtanom kita, mga senior. Magtanom kita para ang life maugma. Para happy ang life. Diba? Okay. Mga tugang diretso po sa tuyang mga istorya. Pangyayari padagos ang paghakot ni Medalyang Ginto ng Vulcans o Bicol Vulcans. Kumunya na agay ko naman na nadagdag na saro. Di may apat na. Kung susumaw, apat na. Ta primero, kasuwapon, ang gold medal na i-rehistro mga tugang kan discus throw player na babayi, hali po mga tugang sa Masbate. First gold medal ito kang Bicol Regional Athletic Association o Bicol Vulcans. Tapos, nag-rehistro mga tugang kasuwapon nin another gold from Albay. Estudyante kan Worms, mga tugang, player nin Arnis. Ayan, Arnisador. Panduwa. Pantulo, mga tugang, sa triple jump, babae man ini. Triple jump, secondary girls, naka-gold medal mga tugang, taga Sorsogon. And then, ngunya na aga, ikaw pong nadugang na gold medal sa javelin throw elementary boys. Sarong taga-Iriga. Ang nagrehistro mga tugang kang gold medal kan Bicol Vulcans javelin throw elementary boys mga tugang itinapok niya sa javelin ning 52 metros ang distansya. Toppling down the contenders na iba. Kaya siya po ang nagkakuha ng gold medal. Tapos may dadugang na sarong silver ngunya na aga. Taining nag-gold medal ka na kaagi, kasudma, sa triple jump. Sa long jump. Ngunya sa triple jump, naka-silver sana siya. Ayun, so may silver na. So mababago mga tugang standing sa mga masunod na oras sa official nang yan at pamagiraray po so National Capital Region may 16 ng gold. Tapos sinundan yan kan Calabarzon area, ini pong Region 4A. And then followed by Region 6, Western Visayas, and Region 10, Northern Mindanao. Tapos Cordillera Administrative Region, may 4 na gold. Region 8, Eastern Visayas, may 3. Tapos Bicol Region, Region 5, may 3. Pero maging 4 na po inita, may nanggana po gisaro giraray. So pwedeng sumakat naman inita. Kasud mo, number 6 ini, ngunya na sa number 7, pero pwedeng sumakat kahit na nakakuha ng gold ngunyan. Okay, so yan po ang mga dalagan. And sabi nga ni, Damon nga nagmamaot kita kung anong mga place ang makuata. Basta nga kita malaglag sa pansampulo. Di ba? Ayan, di malaglag yan sa sampulo. Okay lang nga yan. Importante yung experience sa mga tugang mga kababayan nato duman. Okay? And yan po, sa mga albayano, may additional na incentive na ipinagtagama ang sa tuya pong gobyerno lokal, ang provincial government as announced, mga tugang by Governor Glendaong Bongao, Nancy Seyman na albayanong atleta na makakagold, mga tugang makakakuha ng insentibo na 15,000 pesos. And then sa silver medal, 10,000 at saka 5,000 yata yung bronze. Yan po tabi ang breakdown na pag-ruli ninda, may awarding. Garong may pati nga ni so mga naka-gold ka nakaging palarong Bicol,
tatawan man tugang ning insentibo itong mga naka-gold pero dahil sinda nakasabay sa palarong pambansa, nagkaigo man silang medalya pero dahil kasabay doon sa palarong pambansa, kaya ang mangyayari, tatawan mangyayari po ng 5,000. Kaya po tabi, ang mga developments na keep up the good work. Ang pag-aarabangan tapas, so mga ball games, asin iba pa, ini, nagtatrangkong ini, mga sa athletics po ini, mga field events. Dahil pa naglalaog sa mga sa swimming. Sa swimming, na mga, kunyan yan, mga events po yan, sports discipline, na naghahakot ng kadakol na medalya. Okay, so, keep up the good work, tabi, mga Bicol Vulcans, diyan po sa sa Ilocos Norte, sa Lawag, iyan po mga natugang ang kunyan. Ang venue ngunyan, abaan na ngayang init digdi papamar. Mainit po talaga duman. Kaya pasiguro na sa mga kabarangay ta, mga kababayan ta diba. Alright, mga tugang, congratulations po pala sa satuya ng mga finalist duman sa Ginibo na Gawad Saka, pang 50 taon na Gawad Saka, parangal sa mga natatanging magsasaka at mangingisda award ceremony na Ginibo, mga tugang kasuudma sa Philippine Trade Training Center sa Pasay City. Yan duman na hiling ko sina Governor Glenda Ong Bungaw. Pagkatapos, siyempre, so 5 finalists, mga tugang, na Albay Provincial Agricultural and Fishery Council, Outstanding Provincial Agricultural and Fishery Council, represented in mga tugang ni PAPSI Chairperson Rene de los Reyes. Pagkatapos, yaon Albay Young Farmers Organization Incorporated, Outstanding Young Farmers Organization. And then, City Government of Ligao, Outstanding City Local Government Unit, Municipality of Pulangi, Outstanding Municipal Local Government Unit, tapos Obligasyon Family, Outstanding Farmer and Fisher Folk Family. So, ining 50th Saka, Gawad Saka, may connection po ini sa pagselebrar kan National Farmers and Fisher Folks Month celebration. Na ang kamabutan, tawaning honra sa mga outstanding na mga kontribusyon asin ang paglapigot, hard work kan mga kababayan natong mga magsasakang Pilipino. Kasarabay sa mga parasira, mga institusyon, mga scientifico, asin mga researchers na padagos, mga tugang na nagbubusol para ang agricultural development at progreso, mga tugang sa nasyon magpadagos. So yun po tabi di yaon duman so provincial agriculturist natin si Ma'am Cheryl Ribeta, so assistant provincial agricultural officer si Daryl John Buin Consejo, tapos yon si PAPSI Chairman. Sa parte kan Ligao, yaon duman mga tugang si Vice Mayor JP David to represent mga tugang kay yan, kay Mayor Tainando Gonzales. Tapos sa Pulangi, yaon po duman si Mayor Adrian Salceda. Tapos yung Pulangi OIC Municipal Agriculturist na si Leslie Bungalos. Yan. And then, so Albay Youth Farmer Organization, Executive Director Jos Barcelon, Joros and Rosini Obligasyon kan Joros Farm, as in Senior Agriculturist Grace Tianyo, na nagatindira sin pinag-accept so award na pinagtao sa inda during the ceremony. So congratulations mo tabi mga magsasaka at mga isda. Diyan po sa sunod-sunod aktibidad din dadi. Ini pati si Sir Rene na de los Reyes, siya ngunyan ang acting, kumbaga farmer, provincial agriculturist. Siya po ang pinagdesignar. Kanakagi pong Friday, duman sa celebration kan Agri Fiesta, Harvest Festival sa Ginibo po sa Buwang.
So kasarabay so iba pang mga farmer leaders farmer coordinator, sinda ang paramentas na magkapadalagan kayan po na Provincial Agriculture Office, mga programa pera sa pag-abot sa kwarta dahil sinda dyan sa mga programa sana ang pwede natin, di ba? Alright, sige po, mabuhay mga magsasakang Pilipino, magsasakang Albayano, ipagpadagos na po yan tabi at kita man mga tugang na mga namamanwaan, suportaran tapusin da sa pagikang pagbakal kan sa indang mga produkto. Dugaan tan istorya, mga tugang alipudan sa luwas. This time, Partner Al Armario nasa linya na. Partner Al, maray na tong malanit. Bless kami. Yes, malanit na talaga ang init na partner. Saka ingat-ingat kita sa mga aksidente. Ingat sa mga kurbada. At lalo digdi sa may area kaning natutukan sa may Forest Lake sa sitio Tagongtong kan Barangay Taisan. So kurbada baga digdi partner. Glencord. Oo, may problema sa traffic lalo pag rush hour pararaso traffic dahil pigde-develop mo dyan ining kurbada mismo kan tinampo. Kaya may mga flagmen ang DPWD Second Engineering District na yun nagre-reparo sa mga motorista para makabante o para mentras na mag-giveaway naman sa ibong na lane dahil yun nga ni kupado kan bako. Ito bako na kaya partner. Ining agilid kan tinampong may parting ampason sa pigigibuhan ki riprap. Riprapan ini bigpura ng riprapan kaya siyempre bigkalkal muna so daga para makabuelo sa riprap and maproteksyonan so ang paso na parte na pwedeng magrasay kung medyo tagurana pagkati si parang kanian posibleng epekto kan mga masod na bulan sa taguran. Ayning taman ang taga-aktibong paghiro kan Second Engineering District sa panginot ni District Engineer Warren Bonga Sutia sa mga tauhan niya talagang aratabon pa yaw na sa pagtrabaho kaya continuous ang sendang maintenance work at saro para rilinigin sugilid ngunyan pigreprapana and pinturado tinampo kaya talagang titutukan ini kan Second Engineering District kaya ngunyan advice lang sa mga ingat dahil sa kurbada ini masyadong delikado kung takabisado ang lugar na ni pero yaon man ang padagos sa pag-mantener kan mga taga-DPWH sa maski na nga ni mainit na ang panahon. So, partner, yung pa mga informasyon digdi sa may Southern Barkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ingat-ingat po sa mga taga-barangay Taisan. May pistahan dyan. Ingat po tabi. Ang alak sa tulak, bakong sa alimantak. Ayan po. Difícil na magparapamista, Kuya John. An orig mo niyan, 400 ang kilo. Matindi ang dalagan. Ayan, karaw-karaw mo niya ng piristahan, magdaog pang ka. Nako, problema tayo. Anyway, doon po sa mga kabarangay mag-iringat po kita sa pag-agi sa mga tinampo. Takadakol po ng mga pinaggigiribo mo niyan, naghahabol kang tag-init. Kung maski sain, kadakol po ng mga pigugudak. Asin pigpapakaray, ngani na makahabol. Bago mo niya magtaguran, pigtrabaho na. Maging dyan po sa Barangay San Isidro sa Santo Domingo, tinuki na so kabanga na lane, pag dyan nanlangad mismo sa may kalsada, sa may palaog baga duman sa interior, palaog duman sa mismong sentro kan San Isidro, irahayon sa tulay. Yan. Tanganing bilong makahagyan tubig asin day masyadong day masulat.
as in diretso na maging buwelo ang pagdalagan tanganing day na magbaha. Yan. De ingat sana po ta magayon man ang pagkabugtak duman kang motorisista kasi bagong aga pag-agi ko mga launa kunyan may ilaw na. Yan. Kasud bang udto pag-uli ko mga launa pag-uli ko duman pigtutuki pa sana. Ngunyan natuki na. So kabang nga yan pa duman subak ko papadagos pagarangon yan papararumong pagano. O yan po tabi ingat ka sana. Asindig din sa iba-ibang mga lugar, mga tugang sa palibot kanalbay na may mga patrabaho. Mag-iringat po kita an aksidente dipisil. Yan po minaokupar ngunyan mga tugang kang mga ospital. Asin po ka mga clinics, asin mga padagos na pagresponde ka mga emergency responders ta. Iringat po tabi, ha? Sana mabos-bosan mga kamutis papamar. padakul gani mga kamuti riders ta. Iyan ang ganyan ta. Day masyadong day masyadong nagkakadarkop kan mga enforcers ta. Iyo, although padagos po ang kunyan, ang kinagayon man kaning sa probinsya, yung sa Apsimo, mga tugang ta pag binafield sinda nagkakasararay ang mga pasaway. Nagkakasararay. Pero kadakol pagiraray sa gungon yan, ang mga nagkakaradakop, mga tugang na daing helmet. Pasiguro kita, tabi, kan mga helmet na, ang tangani po na maproteran tan sa tuyang buhay, ang payo. Yan baga duman sa sakuyang health news na proteran tan sa tung payo. Di kita magbakal kibarato na helmet. Tapayo iyan na sa tuya mga tuga na pipurtihiran. Pag kita na pasala, kinabakal na helmet, pwedeng pag nakauntog kita, dahil makita madipinsahan, baka yupan sa tuyang, yupan makadanyar sa tuya. Kaya pa siguro kita tabi. Alright, bueno, mga tugang. Dugaan ka mga istorya. Uy, may kadiwa pala dyan sa ginubatan ha. Pero every second and fourth Tuesday of the month. Yan, maganda. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, salamat Director Mar. Maray na ako sa mga road reblocking. Ang problema, sa supasul mansunan, pinagtatrabaho, road reblocking. Dahil manahiling ang road widening, kung road widening, dapat uninot na sa road widening, sabi Director Mar, tanganing dahil nagkakausan, in grabbing traffic. Nay, kunyang bagadampig sa sabing problema dyan. Lalo dyan da sa Murira. Kinontister ini ni Kapitan Reno Olaguer na sabi kan DPWH na sa mga poste kaple iyo ba ang napapao sa proyekto Day talagang kunya, day mga postigan, day mga wire. Kasi sabi ka nakaaging nga kaor ni Papa Figaro ito si Ma'am Lucy na may mga wire da na pasiring sa mga residensya na nakaagi dyan da sa may mga kahoy. So baka pag pinutol nila sa kahoy, tayo na siya ng permit na magputol ka, baka tamaan. Yan ang problema. Ngunyan, kan magapot man mga tugang sa magapot man dyan sa alay ko, naman ngayon kami ngayang mga linya dyan, ikaw ngayon dyan, telco. Tama. Sa tugma, sabi ni Kapitan Olaguer, para mga nasa ang road widening ba nasa baba? Paano man mapiktaron anak sa taas? Nabaya man namin kayo na Ligos din sa doon, baka pamilyar, ang DPW sa sitwasyon bigdi, hapat rin na si Kapitan Reno Olaguer.
anong pigibo na kang kunya? Bakong pinapigpapo din ni na, ano yan, ni na Babanyaga? Dahil next week ngayon, Oh, habang naghahaloy, habang lalo pagburukasan kang klase sa June 16, ako, sigurado yan. yung ano yung sabi ni Kapitan Reyna Ulaguer, ang suggestion ni Kapitan, siya mismo nasa ground. Rinapot na niya sa mga nagtatrabaho. Paano ngayon yan? Alabaho na ngayon. Magpun sa baba, sundong duman sa taas. Ngunyan, kung widening na yan, napatadaing yan hindi hihingat ang widening. Kapag na-widening na nga yan, igwanin alternatibo. Pagkapot na tuminagas na sa gilid, pwede na mga limitado at traffic. Yan, actually, yung baga so original na suggestion ka ito ni Kong Didi. Ayun na Na ngayam, kung maano ka mo, inuton nga sa gilid nga mag-indibong tanganing, hindi ka mo problema. Ang question, pa iba man ang kontraktor datan sa widening, iba man sa road reblocking. Dahil man nga kami kang pakilabot, sinakawaro ni Kapitan, so sa road reblocking, dahil nga kaming pakilabot dyan sa widening and so sa canalization. Marin ba ito ipapapod ni na Kagawad Banyaga? Sabi sa next week, pasarang kumanar sa abat, interview ko lang. Pero dahil lamang pigaadong ang mga tagalokal na gobyerno, adi? Nungan mo yan, o ngunyan, sabi ni Kapitan, pero pa sa suso ni Kapitan Ulaguer, na ang trabaho digdi, al daw sana, nga patuloy arog ba sa Manila, napatibanggit, may trabaho. Ngunyan, may sarahutan ngayon na maluya. Kaya kung banggi ngayon, mas sa shifting na sistema, di, pinurugbog pagkaaga, simentohon pagkabanggi. Ano makaulang ngayon dyan? Inaagahan niya mga pirangal daw puring ngayon. Kulang trabador. Ha? Yang duda ko dyan, kulang trabador. O di, Paparaburubalyo sana. nangugun to si Kapitan. Problema kaya, kaya ba yan ito na, kung pwede siya na lang, mas ibang di, magtrabaho din na, hindi man, magpamaloy na yan ang trabaho niya. Nagatik kung sa puwan na, kung sa Manila, pati sa Manila, hindi siya rumatang siya, natapos lang. Nagapipigita lang kaman ba dyan pagkabanggi? Pwede man mag-shifting. Kaya man na robot, ito rusuan sa banggi. So, dyan mismo sa paraan. Among paparang kaya na yan ang suggestion mo tabi ka. Diretso lang po. Di ba pagpapalo yun na? Ano yun na? Ano yun na? Ito na ano yun na ipapalayo na? Ano yan? Pagpapalo. Tapos ayan. Ano suggestion yan? Kapitana mismo ang nagsusuggest sa DPWH. Yan, ang problema niya na rin. Ano ra maging kasimbagan naman di? Dahil makita ba ka nagkukulang, kada bis na may nangyayari dyan, di paabot naman duman. Ang simbag iyo man. Itong so, mga kabli nga puti. Dahil kumbinsido si Kapitan, naman nga nag-road widening sinda? Paano man nakapictor ngayon na kabli puste? Wala man road widening edike? Di... Ala, tunta kung anong maging kasimbagang kandyang kang sanggunian, nasa sanggunian. Kada bis ba ka, figure relate naman. Araw mo nila, nakaantabay naman ito.
Kapitan na mismo. Dapat ba dayon pinagtatrabahong banggi? Anong pagkaiba? Dinagdagan nila sa budget. Madali magtaramkaan. Pero, mahirap ang... Tatagay din. mahirap Dapat, kailangan kusipar na yan na nangarap ka na problema. Abutin yung panahon yung lalo na po ng mga account naming activity. Para na pa ng pipigil reblock. Para Yan, pati. Bibayaan mo na, tama patagas. napatagaso. Di, ano yun natuwang mo. Di na muna kita na pagpag para reblock kung daan. Yan yan ang dapat talagang gibuon diyan. Yan tapi Director Mar, mga dagdag na problema. Di mo na salita di si Gibo nyo. Nangyayari sa buhay. Ay, Diyos ko. Yan po, palipig ng antisipar talaga. Araw ka na mga mangyayari. Pero dapat binano ang kimaray. Ang problema, dahil man po nagkukulang ang sa tuya pong mga pag-iriba. Kasi yung po ang kaparalo up kayan. Pero ang simbagkan DPWH, duwa man sana. Sukahoy puputulon. So primero nag-expire na. So primero permit nag-expire na. Dahil nga sa kawaran na aksyon kan Aleco na araliyon mo na sa mga poste o kaya sa mga wires. Tapos, ang ginibo, nagkunyansinda, nag-file giraray ning permit sa DNR, nag-granted na. Yan. Dahil mong giraray nga nagiro ngaya, so Alba Electric Cooperative. Kang pinalaw kong pag-iribat sa Aleco, mangyari na mga kuryente nga dyan. Ano yung natil ko naman. Nangyari. Ayan, ang mga tugang problema. Maluyaw nun si Direktor. Sige nang agrangay kan mga kababayan ta. Day lamang nadadangog ang boses kan lalaking ini. Direktor! Sa dulanan mga kontratista ng garana dyan. Nasa jurisdiction mo man yan. Na grabe na ang sakripisyo na mimati kan mga kababayan ta dyan. Di ba? Minsan nga maski so alternatibong pigaagihan, di traffic man, talagang paing gusto ang minaagi po sa lugar na yan. No? So, diba sa mga kabarangay ta, yan bigla umantsig man ang papod baga kang mga opisyalis ta, may nagsurat na. Baka gusto garo iusip na sa Malacanang, tanganing may rumiligid man. Kunya na maski nga si mga magriba na napapagal na tayo ko pasapasa ngaya kita. Di ba? Dahil konkretong kasimbagan tabi. Sa totoo lang. Dahil konkretong kasimbagan, siguro dapat yan ang gibuhunin na kagawad. Dahil papapo nila, parang pangunin na gabos. So taga DPWH, so taga DNR, so taga Aleco, so taga Telco. Duman sila magdiskusyon sa sarong lugar. Tangani na masabutan ta, siya nagtataram ki sala, siya nagtataram ki tama. Tapos, plano na talaga ang dapat nagibuon dyan na dahil magkaiguaning problema sa trapiko. Pagkatapos, madali na matapos ang trabaho, tangani pong maginawaan bago man lamang umabot ang taguran. Pilang bulan na yan, naarog po ka ng sitwasyon, piko para pasapasa sa nakita kung ano na pong mga kasimbagan, pagkatapos, tapos na naman. Ay, Diyos ko, Rubal Maze. Mga kapatid, standby lang, we will be back. Pakalis lang po ka na Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
maghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Wake up to amazing savings at Metro's Bed and Mattress Sale. Up to 50% off on selected beds, mattresses, furniture, and linens. 0% interest on installment for 6 months using major credit cards. Or avail flexible installment terms through Home Credit, Salmon, or Skyro financing. MRC members get another 10% off on selected items. Promo period is from May 23 to June 15. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 224786 series of 2025. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 7 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Binawian na ng buhay ang Filipino folk singer na si Freddie Aguilar sa edad na 72 ngunyan na Martes, Mayo 27 sa Philippine Heart Center. Ino ang kinumpirmar ni Attorney George Briones kang Partido Federal ng Pilipinas kung sa inaging National Executive Vice President si Aguilar. Matatandaan, naging kandidato sa Senado ang singer Alaga de Iman Sinuarte. Saruman si Aguilar sa midbid na Original Filipino Music o OPM dahil sa iconic na kantang Anak. Namundag siya kang Pebrero 5, 1953. Nagpon si Freddie Aguilar mag-compose ng mga kanta sa edad na 14 as sinaging sarong street musician bago suminikat sa folk clubs as in bars. Midbid man siya sa iyang rendisyon kang Bayan Ko na naging awit kang oposisyon laban sa martial law kang EDSA Revolution kang taong 1986. Yan na pangalas 11 bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule, alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right
Move. Good news, Besh! Ang University of Nueva Cáceres nag-o-offer na ng Bachelor of Forensic Science the first in Bicol. Wow! Hindi mo na kailangan lumayo. Makakatipid ka pa. Tama ka dyan. Matutupad na ang pangarap kong matuto ng crime scene investigation gamit ang siyensya at teknolohiya tulad na lang ng fingerprint analysis, DNA profiling, ballistics, toxicology at digital forensics. Future ready at work ready ka na. Oo, pwede akong magtrabaho sa law enforcement agencies, criminal justice, public safety and security at academe. Ang galing! Mag-enroll na rin kaya ako sa Bachelor of Forensic Science, the first in Bicol, only in UNC. Tara na! Enrollment is ongoing in all levels for school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba? Ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, push mo yan bro, pray until something happens. Mga tugang, balik po kita sa programa, dire-diretso sa mga kakanan sa lamisa sa mga pistahan. Tama-tama na kamisa na, nakabunyag na, pipe na. Good morning kay Mading Cora Ichalose. And siyempre, mga tugang sa mga kababayan nato, mga suki natin sa DCGB News and Facebook page. Good morning kay Mading Gemma Dilabin Reyes at kay Pading Jack. Good morning Tabi Sendo. And siyempre, good morning man kay Sir Jeff Santos dyan po sa Australia. Si Sir Banjo Barrios Kabalik at CB Comport 3002
Diyan po sa Alaska. 43016. Si Sir Arvin na Balaoro sa Dubai. And then, good morning man kay Kuya Bob na Candano. Good morning. King Rinaldo, the weatherman. Nakantabay po mga tugan dyan po sa Bunker Hill. And siyempre si Gerald Aranya, the wanderer. Nauman sa sayan pong kung saan manining lupalop naman nakabalandra. Padago sa kantabay. Oy, si Sir Lou Arthur Escobar, palan, belated happy birthday, Migo. More life, prosperity, and happiness. Alright. Mga tugang, dire-diretso kita sa mga istorya nato. Ngunyan po na pagkaaga. Dagdagan tayo ng impormasyon hali po dyan sa luwas. This time, nasa linya mga tugang. Garo, nakadali na niya. Nangubto na ini. Ang babae niya ni. Angel Mustasa nasa linya. Angel, good morning. Please come in. Ay pa lamang po, Sir Mar. Ay, pangyar. Dahil ka lamang ginagdaduman sa London, San Diego. Puro lipot ang sulog ko ngunyan. Tawara lamang ka nag-imbitar. Ay, pangyari, maluya sa pagkaputol ng pusod mo. Ay, kumusta ba? Kumusta? Yes, anyway, Sir Mar, sa mga nagagtang bareta, official ng binuksan kan Public Employment Services Office o PESO Legazpi ang registration para sa gigibuho na PESO 2025 job fair sa Mayo 30, 2025 sa SM City Legazpi. Ini ang pinag-anunsyo ni PESO Legazpi Manager Mr. Justdado Sir Dads Aranyeses kung sino ang mga interesadong job seekers ang pwede nang magparehistro sa indang website na bit.ly/PESO Legazpi Job Fair kung sa nasabing aktibidad katuwang nilidikti ang Legazpi City Tourism Office asin ang Albay Chamber of Commerce and Industry. Sigon kay Sir Dads, kabilugan na 32 na mga employers na mapartisipar digdi, siyam ang hali sa hotels, 16 ang sa restaurants, and then 7 ang SM affiliates. Kabilugan na 540 na mga job vacancies ang itatangro, bakulang digdi Sir Mar sa mga taga-Legazpi, kundi itong sa mga job seekers hali sa mga pagtaraning na mga munisipyo. As of now, nasa 240 na ang mga individual na nakapag-rehistro sa paagikan online. Digdi sa job fair na ini, Sir Mar, igwanin mga mechanics na dapat nasunodon. Itong dapat nakarehistro ka via online. And then, itong mga may inot sa linya, tatawan sila, Sir Mar, tulong peso line sub coupon na gustong sabiyon, ipa-prioritize sindang makalaog duman sa venue pag nagsuo na itong aktibidad. Sa day mo nakaregister online, i-accommodar man sindog giraray, alagad kay kuha nidang maghalat-halat na maubos mo na itong mga naka-online na registration. Pag nakalaog mo duman, Sir Mar, sa mismong venue, itong tulong stub na ito, gagamitin ito itong mga job seekers. Halimbawa, marani sila sa sarong job vacancy, dumarani sila sa SM. Itataunin na ito, Sir Mar, na sarong coupon na ito. And then, kung di man sila mag-qualify, may igo pa sila kiduwang coupon na magagamit sa iba pang mga employers na gusto nilang applyan. And then, syempre, ang pagirumdum po ni Sir Dad sa magdangog min marhay, sa mga instruction sa mga interviewers. And then, just in case ay pala dun sa Yanot and Primero na raranihon na applyan, pwede sindang magduman sa other vacancies sa selection area. Sa ngunyan, ang job fair na iyan, o sa Mexpecha 30, ang job fair po na iyan ang bubuksan alas 10 pagkaaga, and then madurar po iyan sagtud alas 4 nin pagkahapon. And then sigalauman na ma-attendir dyan sa nasabing programa sa preliminaries, si Alcalde Alfredo Garbin Jr. para magpaunin inspirational message, and then si Mayor-elect Hisham Ismail. So yan po, Sir Mar, maraming informasyon hali sa luwas with Kuya Boy, Angel Mustaza, DCGP News. Thank you very much. Yan po mga tugang, mga dagyan itong istorya. O sa mga interesado po tabi na mag-apply, maghanap ng trabaho. Ayan, may jobs fair po tabi mag-register. Doon po sa website, kana peso. Legazpi, tangani po na makadiretso ka mong makapag-apply. No? May mga bakante, o may mga nagpartisipar na hotel, may mga restaurants, as in iba pa po, mga tugang na mga ano yan,
mga employers na willing na akuon po kamo kapag nag-qualify kamo. Kaya wear your best pagdating dyan, tapos dapat preparado ka sa mga kasimbagan mo man. Alright? Okay, mga tugang, ay nako, salamat ka Freddy sa musika at sa pagising sa bansa sa mga magagandang awiting Pilipino, mga tugang. Ang nagbarka sa iba yung anak, tapos yung bayan ko. Pero ako ining kantang ini 1985 ka magsimula ako sa broadcast, usong-uso na ini, lalo kung naghahanap ka mga tugang nin kasimbagan sa mga taga-taong gobyerno. Saan ang pangakong pagbabago ng paligid? Nasaan ang pagpunlan ng katupayan? Kay sarap pakinggan ng kay haba mong talumpay, ngayon ay di ka na makausap. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran ng mga gwardiya. Mga daing ng bayan ay di mo narinig, dahil ba sa kalansing ng pera? Palagi kang laman ng dyaryo, may kasamang dayuhan. Mga kabayan mo'y nalimot na, kumukulo na ang tiyan at halos di na makahinga. Ikaw na may nakangiti sa kamera. Naroon ka sa iyong palasyo at nagtatago, napapaligiran. Alright, ayan po tabi. Aday, mga kababayan natin, lalo yung mga bagong ilihido, tandaan nyo yan, nasan ang mga pangako. Di ba? Ayan po tabi, tagal ng kanta nito, Ang ginagamit ko itong bed music duman sa programa ko sa Dait. Ayan. Kasabay kang pukpukin. Yan, alright. Bueno, ngayon, Papa Mar, garo ngayon kibaybay na sa daraga. Kasi bagong bayan, pasakat kiwado, day ka-aksyon na talaga. Ayan ang problema. Wala na dahil nang iruan naman, mga tugang, ang mga, mga patrabaho. Baka pwede tabi, dali-dali naman indo yan, talagang medyo problematic na mga kababayan tao. Yan sa kiwalo, una ko inayos na yan. Wala na yun na naman, may problema na naman tabi. Sa mga, mga kabarangay tapo tabi dyan sa kiwalo. Garon na tabi sungkaan. Garon na nga crater kan bulan, garon na nga crater kan mayon volcano. Nangyari. Ay, Diyos ko. Alright, mga tugang, kadakulan mga kunyan. Nagarapot kan Grand Santa Cruzan. Malapit na. Pitsa 30, tsaka, Pitsa 30, Grand Santa Cruzan. Ano po nindo yung last year baga? Iguanin gurang mununo na dati pong Miss Piña Francia. Si Chester na del Rosario. Yung nanay ni na June. Garumain tragiraray. 100 years old na siya ngunyan. Tagaro nag-birthday kan April. Di ba? Garo 100 years old na si Chester. Main tragiraray po sa gigibuhon mga tugang. Siya yung Reyna Imperatriz baga. Centenarian Esther del Rosario. Maintra. Taga kunyan ini. Taga San Francisco sa Santo Domingo Albay. Siya pala sa First Princess Piña Francia Festival 1947. Ngunyan kasabay po siya sa Grand Santa Cruzan. May lalaki ini na garo kumaliging ka-partner Garo may lalaki na mga sabay. Mga tugang taga Ligas Figaro. And then kadakol pa na mga hinimbitara na mga beauties. Mga tugang para iyon maging waro kini kay China de Silva. Miss Teen Supermodel Philippines Elite 2023.
Matindi pa tayo magiging escort niya si board member Vince Baltasar saka board member Raul Rosal. Pag-aabayan kan duwa si Manay China di Silva. Ayos si River Cruz maabot man tabi sama ng Constantino yung gano'n. So star-studded naman pala itong ating sa Grand Santa Cruzan. Alright, dahil nga tayo istorya mga tugang nakapatos na garaw nakapatos na garaw. Joshua James Pino pasiguro na. Yes. Let's go in. Dahil pa nakakadumanta, trabaho muna. Nahi mawalan. Alright. Trabaho muna. Trabaho muna. Okay. Sige. Kumusta dyan sa area mo? Pero sabi, Sir Mar, tuntos sa concern dyan sa barangay Kiwalo. Oo. Ipinaabot ko na yun, Sir Mar, sa 2nd District Engineering Office. Ang initial sa consimbag ni Sir Art Gomez, ipaabot niya sa Concerns Division concerned ng opisina para sa leveling. Kaya pagpantay ka na mga lubak-lubak ta. So inot ko pa kaya Sir Mar na pagpalap pa yan. Ang informasyon ta, forbidding na yan na pinampo dyan ta din Sir Mar sa Kiwalo. Dito lang masiguro kung ano nangyayari ta. May kuminagi ba kay Sir Mar sa eleksyon? Ano man ang nangyayari dyan sa tinampungan sa Kiwalo? Ang istro dyan ta di Sir Mar. So tulay ba Sir Mar, kumbaga pinahiwa, medyo naglangkaw. Ngunyan, so, pinampo, langkawan man, dari tigdangkawan. Tigdampingan. Sa kaituan, i-level duman sa, i-level duman sa tulay. Ngunyan, na udyan, so, patrabaho ka sa rampo, pero may pag-sis na tayo sa Sir Mar, kumatandaan to, more or less 5 million. And forbidding na, hindi ko lang ma-isiyan kung ano sa naging development Sir Mar sa winagi ba kaya so election. Kaya ang gigibo ni Sir Mar di lamang pero patapatsingan mo na. Patsing muna. Pinabot ko Sir Mar sa opisina kay Sir Art, pagtat ko. Sabi sa kuya, nakagit siya ng informasyon sa public engineer and tigtabot niya sa Concerns Division para sa leveling. Kaya pagpantay ka na tinampo para mentras sa kulman ng ganso concerns na medyo lubak-lubak na. Minapo niyan dyan pasakatan sa Bagong Bayan? Okay, yun ang tinampo Sir Mar, from Bagong Bayan na point baga, na may tukad ka baga, ang loss mo kan, pasiri, ayun ang tinampo, so pasiring sa town plate. Dahil na lang bye-bye dyan sa may kunyan, Bagong Bayan. Sabi kan report na si Ogie mo. Pero niya pinabayaan ng Eric din yung bye-bye. Dyan talaga yan, Sir Mar, na portion kan tinampo. Kaya sabi, forbidding na. Apat sigurari, Sir Mar, takakod na kaya, check ko lang si Sir Art. Sabi niya, itaabot sila for leveling. Yan. Dapat dali-dali yun yung datang matigurana na, Isus Mariosip. Correct. Okay. Anyway, tawi, Sir Mar, sa iba pa nga itong mga barata, nagdayo pasiring sa Barangay Sugod sa munisipyo kan Bakakay Albay ang 50 mga membros ng Philippine National Police o PNP para sa ikadawang aldaw sabi Sir Mar pansayang disaster preparedness, search, rescue and retrieval operations seminar and training. Programa ini Sir Mar sa Police Regional Office 5 Pararon kan liderato ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Tanganin ang matawanin magkasanig kong saraman, kakayahan ang mga kapulisan sa Bicol Region. Pag-abot sa search, rescue, and retrieval operation. Sa informasyon ni Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakin, ang tagapagsaram ka na Police Regional Office 5 Sigunteya, sa 50 mga membro sa PNP na siyaram sa nasabing training. Iyo ang yaon mo yan duman Sir Mar sa Morales Beach sa Barangay Sugod sa munisipyo kan Bakakay Albay. At yung duman sila sa arom kan boat handling and water-based life-saving techniques. Sabi Sir Mar, kumbaga portion lang ini sa natapos nilang makudan sa laog ng 5 araw na pagtitraining. Dahil sa apura sa water rescue operation sabi Sir Mar, igwa man ni ibatang klase ng training, igwa ni collapse structure
rescue and iba pa sabi Sir Mar, dahil sa partner maninda, iyo ang Bureau of Fire Protection. Pero huminal daw, sundo sa aga, sa laging dumangal daw, nakapokus na sa water rescue operation, duman ang venue sa Morales Beach, Sugod, Makati Albay, and sa mga maabot na aldaw bago makumpleto ang 5 aldaw na training, duman naman sabi si Sir Mar sa Bureau of Protection Training Center sa Syudad Can, Ligao. Ayun, diretso yan ang mga training na ano yan, wasar pa yan? Wasar Sir Mar, so training mo niya na aldaw na inisundo sa aga, tapos may iba pang klase ng training bukod sa wasar, may iba mag may collapse structure rescue operation and iba pa Sir Mar na training sa kumbaga ang venue daga sa partner Sir Mar ang Bureau of Fire Protection. Talagang complex na ang mga trabaho kan mga uniform personnel tadi. Bako na sa ng saro, kundi man iba-iba na, multitasking na. Bako na sa na to serve and protect, kundi to rescue pa. Wagay maray yan, talagang minsan sa mga aruga ng mga sitwasyon, mas maray magray itong may otoridad. Kami nato, minasunod. Kuda, kunda sa tabi Sir Mar na lagi bagang Bagyong Christine na talagang na-experience ito so grabing tubig. Ako sa nabaga kayo ito, NDR mo, si Daremo, tapos nagtarabang. Kundi, yaw naman so expert so ka na PNP. Kaya sigun kay Director Tizon, mas papaiwasan talaga ang training kan mga kapulisan pagabot sa search, rescue, and retrieval operation. At least, kung may puhanon man, may mapigagad, may mangyaring kalamidad, at least patawaan mga kapulisan sa people. Skills, training, and equipments. Correct. Di ba? Tama-tama itong ginibukan sa rong aldaw na nationwide na simultaneous na nag-inspeksyon kung ano ang mga gagamitan. Tanganing mag-ibuan ng paagi kung may kulang, madugangan. Sabi nga ni Sir Mar ni Director Dizon, maray man niya naging wakay nita. Pag kayo i-inspection niya sa magamit, arog niya kayo nita, sa kasi nag-inspection man, so sarap palang tangyang chainsaw, dahil nag-andar. Nag-andar. At least na-reparo, and so mga kakulangan, may report niyo na direkta sa headquarters, mapabaga, mapadarahan kita ng mga dagdag-dagamit sa Bicol. Dapat talaga madugangan ang mga floating assets. Correct. Yan ang naging problema ta. Alo yun mag-abot. Ikaw makita experience kami na parang irit kami. Pang-abot duman, flat. Malo. Di na gamit. Ang sabi ko na Sir Mar ni Director Dizon, ang mga floating assets lang yan, so ang irarom niya, fiberglass, kung minsan da kaya, kung rubber talaga, nakasabit sa mga kurkabilya, kung may baha, kaya may mga so, garo ko niya pala, garo tagboat ang fight. Correct. Yan. Ayos yan, very good. Sabi Sir Mar, ang dagdag niya itong istorya, halis sa Police City Office 5, Josh Podino, DTGD. Thank you very much, Joshua. Yan, mga kababayan natin doing extra mile. Sa senda po ng mga yun, di ba? Yung mga uniform personnel na involved na po mga tugang sa mga rescue operations, sa mga emergency medical services. Halos iguana sindagamos Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Philippine Air Force, Philippine Navy, di ba? Philippine Coast Guard, pagkatapos uning mga BGMP, sumabay na rin ngayon, di ba? Yung kadakol na ang mga so dagdagan talagang mga gamit. Ang pausikitaman na mga residentes dapat aramtaman kung anong dapat ang ibuhon. Dapat mo niyan paaramtang hazard, yung peligro na kinakahampang ta. Lalo din sa Albay, halos yaw na sa tuya gabos ang mga peligro. Kung pinakyaw na ngayon doon mga disaster, mga buwang posibleng potential na maging disaster, di ba? So kaya yung pighahandaan, tatangani na iyan ang mga peligro niya, mga hazards na yan, dahil maging disaster. Yeah. So kaya may mga step by step na mga pigigiribo. Kaya kung may mga pa-upgrade kan seminar, may mga papun na seminar, mga trainings, mag-attender po kita, tanganing masabutan tayo. Alright, kumusta po sa EMS, Albay EMS sa Apsimo? Nakantabay sina Sir Peter Oprasio, yan. Tama nga yan, sir, na ang helmet dapat so safe ang payo
kang mga rider ba ko supang kit-kit sana. Iyo baga, pati nga niyan yung size, pati yung distance yan sa liog saka dyan sa payo, may ano yan, may specific yan. Ta nga ni kung in kaso mapasala ang ugpa mo dahil ka mabarian. Di ba? Yan po mga kababayan, mga safety measures po yan para sa mga kabarangay. Tangani pong day kita magkaigwa ng problema pagabot po kang alda, okay? Ayan, so posted na kang DepEd. Ito po na pigsabi ta kasubago na nakakuha giraray mga tugang ng gold medal mo na aldaw sa athletics ang Bicol Vulcans. So, bali apat na ang gold medal nila, di ba? Pig-post na kang ano yan, kang DepEd Bicol, ito po na mga sistema o kaya mga nang garana kasabay sa mga bronze at silver medalist, di ba? At iyo po yan ang mga mangyayari na sa mga masunod. Padarakula na po yan, mga tugang ning kunyan. Padarakula na ning medalya na ginto. Ano? Ginto, tapos silver, tapos bronze. Diyan po maglalaban-laban yan, mga tugang. So, abangan tayo na lang. Sana ang pag-abot kang aldaw ay marami tayong makuha na matitibay na magkunyan, matitibay na mga atleta na bakusan ng sa palarong pambansa, kundi pati na sa mga international na mga torneo makasabay, di ba? Tanganin pong maring ariglado kita, di ba? O yan nga ning si Pedro Taduran Palan, sabi ni Mayor Das Maronilla, naging contestant sa naman yan, duman sa pabuksing niya. Yung di ba? Yung IBF welterweight champion na, di ba? Na-depensa sa corona pati. Pare yung kalaban, di ba? Yung pinadapa niya, dapa giraray. Di ba? Tangani na, di duman sa mga kababayan ta, sana ay maraming ma-develop, as in bakusan ng dyan sa palaro, mamugtak, kundi maging dala na yan para sa makaabot sinda mga tugang duman sa tugatog ng tagumpay sa mga international events na. Ayan po tabi adi. Tayo man yan ang mga pinakang kunyang baga, pinakang goal kang kagabsan na ngani po na maging ayos ang mga bagay-bagay para sa tuya po na mga kabarangay. Ayan. Alright. Duman po sa mga kababayan nato, oras nato, mga tugang 11:40 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement